Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Magandang morning, Luzon, Visayas, at Mindanao, Metro and Mega Manila. Thank God it's Friday. Hi, partner. Hi, partner. How are you? Hi! Kumusta okay. naman ikaw? Kumusta ka naman? Okay naman. Lang. Ikaw kahit Friday talagang hindi palalamang ang labi sa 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 lipstick. Talaga namang sagana sa lipstick kahit Friday, di ba? Kasi partner, nakakapag-lipstick lang ako kapag ka live. Kasi kung magli-lipstick ka tapos magmamask ka rin, mukha kang tanga nun. Di ba? Didikit pa yung lipstick dun sa mask mo. O kung cloth mask yan, maglalaba ka pa ng araw-araw. Tsaka minatch ko talaga partner yung lipstick ko sa kulay ng blinds. Parang na-realize ko kayo, parang magkakulay sila ng blinds. Friday na naman po mga kasi kumukulay yung blinds. Sabi ko, nakita mo, ay kumukulay yung blinds, kaya kikis-kis ko yung labi ko. Sayang din to, di ba? Parang atsuete lang. sayang. Correct, di ba? Mahawa ng kulay. Ay, naku mga kabisyo. Ganyan talaga ang tawag dyan, being resourceful, di ba? Kailangan nakita ko nagkukulay, ako kumuha. Ako na nagsabi bago nyo pa mapansin, ako na nauna, o di ba? So Friday na naman po ako mga kabisya, alam mo partner, na realize ko, no? Alam mo eventually, sa mga sitwasyon sa buhay, we learn to adjust, di ba? Tingnan mo partner, yes. Parang kakatambalan live lang natin ng Monday, tapos Friday na pala. So kahit na nasa bahay tayo, parang it has become regular for us yung kung ano man yung ginagawa natin, unlike partner nung nag-uumpisa yung ECQ, di ba? Nung nag-uumpisa yung ECQ, ako lang to partner ha, na bumalik na yung ugali ko ha, o kaya parang nakapag-adjust na yung pamilya namin tapos bumalik na ang normalcy. Kasi di ba, nung unang mga weeks ng ECQ, halos lahat ng mga TikTok natin, halos lahat ng mga adlibs natin, o kaya halos lahat ng mga videos or pinupost natin sa social media ay tungkol sa paglilinis ng bahay. Diba? Na parang, oo nga pala, no, ang dami palang pwedeng linisin sa loob ng bahay, ang dami palang pwedeng kutkutin, may mga parte pala ng bahay na hindi pa natin napupuntahan. That was nung first few weeks nung natin, partner, nung ECQ, nung nag-a-adjust tayo. Correct. Tapos ang eksena nga yung partner, yun nga sabi ko nga, baka bumalik lang talaga yung tunay kong ugali na medyo makalat din talaga akong tao. Medyo naka-establish na partner ng normalcy. Ibig sabihin parang hindi na kami every now and then naglilinis, hindi na kami yung every now and then parang walang ibang ginawa kundi mag-ayos ng mga gamit. Parang ngayon, na-establish namin yung normalcy of okay lang kahit medyo makalat ulit, 'di ba? Hindi na ulit napupuntahan yung ibang parte ng bahay. Noon kasi parang ang ginagawa pa namin partner nung first part ng ECQ, nung quarantine period, talagang every room ng bahay namin binibigyan namin siya ng time. O parang sinasabi namin, half day, dito tayo sa kwarto ni Princess. Sunod na half day, sala. Tapos dating ng gabi, dito na sa kwarto natin. Yung mga ganun ba? Pero ngayon, wala na. Yung mga hindi namin talaga pinupunta ng mga lugar, hindi ulit namin napupuntahan. Di ba? Isa lang ang ibig sabihin yan, partner. Sabi kumbaga, sinabi nyo na lang sa mga sarili ninyo na huwag na tayo magpanggap. Ipakita natin yung totoo. Sa laula talaga tayo. Yan. and that's mga bargas the talaga normal tayo. Yun talaga diba? yung normal sa bargas atin. Talaga tayo dahil yun ang tunay. Ay, nako. Pero totoo yan. Kumbaga diba? talagang marami na ang nakapag-adjust. Marami na ang natanggap yung sitwasyon na ngayon, 'di ba, talagang mas komportable na nga sa bahay na kapag nabago ulit ito, magkakaroon na naman ng matinding adjustment. 'Di ba? Kasi nga nasanay na tayo ng ganitong setup. Ako nasanay na rin ako na kapag gumigising wala talagang ligo-ligo. Unlike dati pagkagising natataranta kang pumunta agad ng banyo kasi
may requirement Correct, na pumunta ka sa banyo para maligo at mag-PS. Ngayon, sino mag-aakala na pareho Tama. tayo naka-brief lang ngayon, di ba? Pareho tayo naka-brief, di ba? Naka-brief din ako. Paano mo nalaman naka-brief na naman ako? Ay, nako, Napansin ko lang kanina nung tumayo ka. Di ba yung mga ganon? Yung mga ganon. Pink yung brief ko, di ba? Nakapag-adjust na tayo. Ito na yung ito na yung natanggap nating mga pangyayari sa mga habang lumilipas ang araw. So ito na yung normal talaga. Ako din sa laula, aminin ko. Iniisip ko kasi hindi niyo naman maamoy yung kilikili niyo naman na naamoy kung gaano nakabaho yung ulo ko sa loob ng sombrero ko, di ba? At kapag nawala to, kapag nabago na naman to, mag-a-adjust na naman. Syempre, panibagong taranta moment na naman yun, na kailangan bagong plancha yung buhok mo, bagong toothbrush, kailangan hindi nauubos yung pabango mo, ganon. Correct. Hindi, pero ang punot dulo lang din talaga, partner. The beginning is always the hardest. Laging mahirap sa umpisa. Laging marami tayong reklamo sa umpisa. Laging ang dami nating hesitation sa umpisa, di ba? But eventually, makakapag-adjust din tayo. Eventually, maiintindihan natin, okay, ganito na pala yun. So, wala lang, na-realize ko lang yan na, no, Friday na pala ulit. Tapos, yun nga, na parang feeling ko, nasanay na talaga tayo. Tapos bumabalik na tayo sa normal kasi promise, ang gulo na ulit tayo. Nasapit ko sa partner na talaga, wala kami ibang ginawa kundi maglinis. Kasi nga, wala kang sa mga tao, walang laging ginagawa para mga ganon. Teka nga ako, nakanganga. Naghanga naman ba ako, partner? May nakanganga, partner. Siguro kung screenshot ka ng mga tao, puro nga yung kuha sa'yo. Sobrang nakaka-stress talaga tong internet namin. Diyos ko, nakakaloka. Tinatawagan ko po, i-shoutout ko na po yung Royal Cable, utang na loob. Yung promise yung mag-install na po kayo. Nasistress na po ako. Mag-service po kayo kay Nicole sa bahay nila. Oo. Baka naman kasi sobrang higpit pa rin dyan sa inyong lugar. Sabihin mo doon sa mga guard mag-day off muna. Yung mga police mag-merienda muna sila para makapasok yung mag-service sa bahay niyo. May ganun pa din naman, pero ibig sabihin, di ba, kailangan na po yung internet kasi eventually mag-school din yung mga bata. Tapos yung mga iba work from home type eksena nila, katulad natin, partner, di ba? Promise naman po magbabayad, hindi naman po tatakasan eh. Magbibigay po ng 3 buwang advance si Nicole. Makabitan lang na maayos na internet sa bahay ngayon. Joke lang, partner. Baka maniwala sila na may pang 3 months advance ako, di ba? Pang 1 month advance lang, partner. Uy, partner, alam mo ba kanina, ang aga merong humihingi ng advice sa atin, pag-usapan daw natin habang naka-FB live tayo. So sabi niya, Dear Nicole and Chris, tambalanisan niyo po ako since 2007. Ano po ang gagawin ko? 2 po ang aking problema. Problem is, nakipaghamunan ako ng hiwalayan sa boyfriend ko while on ECQ at nagulat ako pumayag siya. Yan kasi. Para yung eksena ng mahiwagang burnay kanina yan Oo, correct. Tapos ito, partner, ang susunod niya nga, sabi niya, pero meron pa po akong isang problema na pinoproblema. Grabe, pinoproblema. Ano po ba dapat kong gawin? Kasi may mga tao na hanggang ngayon po, hindi pa rin po makalimutan yung ginawa kong iskandalo noong araw. Kasi recently po, meron na naman ako natanggap na text na hindi niya daw makakalimutan na nag-iskandalo ako dun sa tindahan sa may kanto, sa may samin. Bakit ganun? Hindi nabubura sa isipan ng mga tao yung masasamang gawa. Pero yung mga mabubuting gawa, kinakalimutan nila. Nako, kailangan natin pag-usapan to, partner, kasi si Ating parang ang dami talagang pinagdadaanan. Hindi natin pwedeng hindi bigyan ng pansin. Ang dami niyang problema Tingnan mo, ilang beses niya ginamit yung salitang problema, di ba? Meron po akong problema, pinoproblema. Siyempre, ang problema, pinoproblema. Hindi naman sinisinghot ang problema, di ba? Meron po akong problema, sinisinghot. Hindi naman gano'n, di ba? Kaya ang pinapatawa ka lang namin. We know the feeling ate ng helplessness, yan. Kasi ngayon, halimbawa, ang eksena mo is naghamon ka ng pakikipag-hiwalay sa jowa mo tapos pumayag, di ba?
may feeling of helplessness kasi hindi ito katulad ng normal na sitwasyon na pwede kang umalis sa bahay at pwede mo siyang puntahan at pwede kayo mag-usap o kaya pwede kayo mag-meet sa coffee shop, sa isang restaurant, sa mall. Hindi ganun yung eksena ngayon eh. 'Di ba? Kasi kung man magkaroon ng chance Correct. na magkita kayo, 'di ba? Parehas din kayo nakamask. So, baka hindi rin kayo magkaintindihan. 'Di ba ganun na eksena? Hindi So, masyadong so kita yung facial expression, so mahirap yung magkaintindihan talaga. Diba? kaya nga, di ba, totoo. Lalong-lalo na partner ko yung mask mo pang malakasan. Ay, may binili pala yung asawa Oo. ko. Butch, patingin nung ano siya, yung parang Star Wars partner. Kasi hindi ka na mag-mask, tapos may takip pa sa mata, di ba? So, hindi ideal for couples na naghiwalay para magkaayos. Feeling ko sa sitwasyon natin ngayon na hindi naman lahat nakakalabas. Paano kung wala ka sarili? Hindi namin alam kung ano ang iyong background, pero kung wala kang sariling sasakyan, it will be difficult for you para makapunta sa jowa mo, lalo na kung malayo, di ba? Hindi mo alam kung makakasakay ka pa talaga. Yung mga ganong klaseng eksena. So, we know the feeling na right now you're helpless. Tapos bukod sa helpless ka, hindi ka makapaniwala na, oh my God, utan na loob, nakipaghiwalay talaga siya sa akin. So, seryoso ba? Nagpapabebe lang ako talaga. Pero katulad nga ng sinabi namin ni Christopher kanina, parang ganyan yata yung kwento na may wagang burnay natin kanina. Huwag ka kasi magdesisyon kapag kagalit ka. Huwag kang magdesisyon kapag heightened ang emotions mo. Huwag kang magde-dare kung hindi ka naman sigurado. Kasi baka ang ending, kabisyo, nga ka. Diba? Ang ending, Totoo baka yan, ang na eksena parang- mo ay, Oo. Kasi 'di ba may mga ganoon tayong eksena minsan yung gusto natin magpabebe sa mga jowa natin, yung nagpapamiss tayo, yung nagpapahabol tayo. Tama. Kagaya nung kwento sa Mahirnay kanina. Ganun din yung parang yung intention niya siguro magpabebe. At maraming gumagawa nun. 'Di ba gusto mong malaman yung importansya mo, 'di ba yung value mo sa jowa mo. Tapos bigla kang maghahamon ng hiwalayan kasi ang expectation mo hahabulin ka niya. 'Di ba susuyuin ka niya. Nagkataon nung nagsabi ka may paghiwalay sa kanya, pumayag siya, 'di ba? Nag-rejoice siya. 'Di ba? Time to celebrate, sabi niya sa isip niya. Baka nga kung wala ng So, liquor ban sa kanila, partner, consequences. nag-iinom. Nagpa-party, nagtawag Malamang na lahat ng buong nag-iinom. tropa. Diba? Dahil launa Alam ka niyo pa, nakipagdala mga sa kabisyo, kanya. Hindi siya nahihirapan. Oo, naghihintay lang pala siya. Alam mo, hindi lahat na nagiinom ay may problema. Yung ibang nagiinom ay nagse-celebrate. 'Di ba? Kaya kung halimbawa bigla mo makita nag-post yung ex mo na nag-iinom siya, huwag kang parang feeling mo ikaw ang dahilan. Maaaring ikaw ang dahilan, pero ang dahilan niya, hindi dahil nalulungkot siya na hiwalay kayo. 'Di ba? Nagse-celebrate siya dahil hiwalay kayo. hindi, gino-joke ka lang namin. Pero I guess you've already learned your lesson. And I'm sure, kasi yung sinasabi mo hindi ka naman sigurado, nagde-dare ka lang, yung mga ganon, tapos pinatulan ka dun sa dare mo, di ba? So now you've learned your lesson. Hindi ka magdedesisyon kapag kagalit ka, hindi ka magdedesisyon kapag ka sobrang masaya ka, at hindi ka magdedesisyon nang hindi ka sigurado. Pinagdadasalan yung mga ganyang klase mga bagay. Yun. Pero syempre, kahit helpless ka, hindi mo mapuntahan, naman talaga, pwede mo rin naman talagang pwede mo rin naman talagang kausapin at sabihin sa kanya, ganun. Tingnan natin kung ano ang mga Naalala ko yung yung jowa nung partner. pakiming ganyan din, galit na galit yung babae, nag-aaway. Tapos syempre, gusto niya susuyuin siya nung lalaki, kaya lang pagod na rin yung lalaki kakasuyo sa kanya. Sabi niya, lalayas ako, mag-walk out ako, maghahakot ako ng kotse ng gamit, pero hindi siya hinabol ng lalaki. Tapos after 30 minutes, bumalik ay. Sabi ng lalaki, bakit bumalik ka? Hindi ko alam yung daan papalabas ng subdivision eh. Okay, tama na kasi Partner! nag-decide ka na mataas yung emotion mo. 'Di ba yung tipong galit na galit ka, nag-isilid ka na gamit mo doon sa maleta, 'di ba? Kaya doon sa bag mo. Tapos alam mo yung talaga nagdadabog-dabog ka pa, tapos binagsak mo pa yung pintuan nyo papalabas ng bahay. Tapos ngayon hindi ka pala nakalabas ng subdivision kasi ang daming pasikot-sikot, nakakaligaw, tapos babalik ka doon sa lalaki. Sorry na, hindi na ako aalis ng bahay kasi hindi ko kayang lumabas. Magmumukha ka lang katawa-tawa kasi pagka ganon. Chill ka lang. Pag Alam mo, mataas ang partner, emosyon, chill ka lang.
chill ka lang. Try mo Huminga ka ng malalim. try mo kumalma. Tama, Mas yun. mag-isip ka ng gagawin. So, itong nangyari sa'yo serves as a lesson for you. Hindi ka namin sinisisi. Baka, lagi mong tatandaan, may rason ang lahat ng mga bagay-bagay. Posible din naman, eventually, maghihiwalay din kayo na una-una lang. Diba? Yung ganun ba? And of course, more importantly, this is a lesson for you. Diba? Tama si Chuper, huwag ka basta-basta magdedesisyon. Diba? Kumalma ka lang. Diba? Kapag ka mainit ang ulo mo, bago ka magdesisyon, kalmahin mo muna yung sarili mo. Kasi when you're calm, at least nakakapag-isip ka ng tama. Kasi pag hindi ka kalma, talagang ang utak mo wala sa tamang wisyo. Naisip-isip ko lang, mas partner. susunod ang emotion mo kaysa sa isip mo. Correct. Pag galit ka. Alam mo, partner, naisip ko lang, bakit kaya yung gano'n, no? Sa mga pelikula, lalo na sa Filipino films, kapag naglalayas, partner, kinukuha yung mga nasa hanger, tapos nilalagay sa lagay, hindi natanggal yung hanger. Di ba pansin mo, parang ginaganon? Mga eksena. Kung ako maglalayas, partner, ayusin ko rin siya. Kasi kapag hindi mo sinalansa na maayos sa maleta, kunti na malalagay mo. Hindi ikaw din ang lugi doon, di ba? Naglayas ka, ang dami na iwang gamit, di ba? Nakakaloka. Hindi, alam mo, partner, Puro hanger yun natandaan ko rin yung Oo, 'di ba? Natandaan ko, partner, yung sa kwento ng kaibigan mo, yun nangyari sa akin. So dati, meron akong ganyang klaseng Nag-attempt ka ding lumayas? Na yun din, hindi ako lumayas. Parang Walk out? nag-walk out ako. So, nakita ko kasi parang may ibang, the birthday niya noon. Tapos, dating-dati pa to. Tapos nakita ko na parang may iba ding girl na nagbigay ng regalo. So, parang ako, sobrang effort kitang pinuntahan. Tapos makita-kita ko may ibang girl na nagbigay ng regalo. So, ako naman, I was young, di ba? Parang syempre naman, partner, parang it's okay na may magregalo, di ba? Birthday niya di ba? Pero syempre, bata pa ako noon. Napaka-immature. So, eksena ko talaga, walk out. Kagalit ka na may nagregalong ibang tao. Oo. Nagalit ako na may siguro na may yung tao nag-celebrate ng birthday niya, nakangang ganun, ha? Ba't siya nagagalit? Birthday ko naman. Natural, tatanggap ako ng regalo kasi nagalit siya. Sorry, kaya nga, partner, sinabi ko I was young and immature. Hindi pwede magsabing I was young and immature. Kaya nga may disclaimer na ako, yung super kindergarten explain ako. ka ba nun? Bastos ka! Bastos to. Hindi, pero syempre, di ba, parang naig yung selos. So, nanaig, di ba? So, ang eksena ko, partner, parang ang kapal na mukha mo may nagregalo sa yung iba. Parang tanga talaga, parang nga yung birthday niya kaya. So, eksena ko, partner, super walkout. Wala akong sasakyan, nag-commute ako. Tapos, ito ba yung sa Batangas? Malayo yun, ha? Ha? Hindi! Ito ba yung sa Batangas sa pinuntahan mo? Malayo yun, ha? Huwag ka mag-iisip na mag-walkout ng mga ganung pagkakataon kasi sobrang layo nun. Isipin mo, that time wala ka pang kotse. Nag-commute ka lang. Tapos bit-bit mo, laki-laki regalo. Di ba? Parang ganun yung sitwasyon, partner. So, nag-walkout ako, pero katulad ng kaibigan mo, malayo yung paglalakaran. Ay, nakakaloka tong anak ko, di ba? Ito yung sinasabi ko, partner. O, di ba? Star Wars. Wars. Ng asawa ko. Ang Star Wars. Pero ang cute, di ba? Si Darth Vader. Di ba? Ang maganda dito, partner, nakakahinga ka, tapos malinaw naman to actually, pero nakakahinga ka sa ilalim ng hindi nakamask. Kasi di ba pag nakamask ka, hindi ka talaga makahinga. So, ayan. O kaya, hindi ako mamamatay doon sa mask, mamamatay ako sa hininga ko pagka ganun kasi nasisinghot ko din yung amoy ng hininga ko. Ako din Ako din. Umami na mabaho yung hininga. Di ba? So, anyways, mabalik tayo. So, ganun. So, next time, bago ka mag-walk out, bago ka mag-desisyon, pag-isipan mo muna kasi, ang susunod dyan, baka ikaw yung mapahiya, partner. Ako, ang ending ko, bumalik ako, layo na lalakarin ko palabas Di ba? Nakakaloka. Teka, nung nag-walk out ka nun, as in talagang dire-diretso ka na ng Maynila o bumalik ka din? Anong dire-diretso na Maynila? Nasa Maynila naman ako. Ay, teka, nasa isip ko si Batangas kasing eksena Hindi, so, partner, hindi naman ako nakalayo. Sa bahay nyo? Hindi, partner, hindi ako nakalayo.
Hindi, bumalik talaga ako kasi bago ako makarating ng gate, sobrang layo. Pero mas malapit kung babalik na lang ako sa kanya at magsusorry, di ba? Naka-heels kasi ako, partner. Siguro na panindigan ko yun kung naka-rubber shoes ako. Syempre, partner, heels ko lagi pang malakasang mataas, di ba? Balik na lang ako. Oo, tapos malayo-layo yung lalakarin mo, no? Tapos marami pang aso dun sa lalakaran mo. Kaya nga, di ba? Tapos baka mamaya maling gate pa yung labasan ko, di ba? So, ang mahalaga talaga, yun nga, ang ending dito, yun ang lesson learned. Una, pag-isipan mo muna kasi baka may kwento behind yung nangyari, 'di ba? Bago ka mag-conclude, mag-judge, 'di ba? Pagpan mo muna. So yun yung sasabihin namin sa unang problema pa lang ang tinakel natin, partner. Tama ka dyan. At saka hindi marami na talaga yung gumagawa nun, yung tipong mga nagde-decide kapag galit. Siguro sa una, susuyuin ka, hahabulin ka, 'di ba? Sa halimbawa, kunyari sa magjowa, kapag nag-decide ka ng hi princess. Kapag nagalit ka, susuyuin ka ng partner mo, ng girlfriend mo, kaya ng boyfriend mo. Pero pag madalas mo nang ginagawa yan, hindi na siya nakakatuwa 'di ba? Hindi na siya cute tingnan. Nakakaumay na siya, nakakagalit na yung ganyang klase ng habit. So, tendency is, bahala ka sa buhay mo, di ba? Kasi alam mo naman sarili mong ganun talaga siya mag-isip kapag galit. Oo, at alam mo bumabalik din naman pagkatapos mag-walk out. So, ang nangyayari niyan, ikaw yung nagiging katawa-tawa. So, again, ang ine-emphasize natin dito, bigan, kapag galit ka, kapag nasa heights ka ng emotion mo, mag-isip-isip ka muna. Try mo kalmahin yung sarili mo, 'di ba? Inhale, exhale, tapos pag alam mong relax ka na, saka ka mag-decide ng dapat mong gawin para hindi ka na magsisisi sa mga consequences of your action. Correct, tama. As in, I totally agree. So, I hope na enlightened ka dun sa aming aming reaction dun sa una mong problema. Ngayon, yung pangalawa mong problema, ano na nga yung pangalawang problema? Yung pangalawa mong problema, bakit yung mga tao? Hindi makalimutan ng mga tao yung eskandalo na ginawa mo sa labas ng tindahan. Hindi mo naman kinarify kung anong klase, siguro nakapag-away to, partner. Mas natatandaan bakit natatandaan ng mga tao. Baka naman binasag mo yung salamin ng estante ng bake shop. Hindi lang yun, partner. Baka binasag niya din yung ulo. Hindi lang yung partner, baka binasag niya din yung mismong ulo na nagmamasa ng pandesal. Kaya hanggang ngayon, yung mga tao, hindi makalimutan kasi sa tuwing bibili sila ng pandesal, makikita nila yung bangas sa mukha ng panadero. Kaya hindi nila makalimutan. Alam mo, parang feeling ko, partner, it's human nature and us being imperfect, tao na imperfect, it's but normal. It's not good, but normally talaga, may mga tao talagang ang natatandaan nila yung kasamaan kesa yung kabutihan. Parang marirelate ko to, partner, sa, kunyari, 20 years ka sa isang company, nag-work ka doon. So, 20 years kang naging loyal sa kumpanyang yun. 20 years of your life, ginugol mo doon. Nag-overtime ka minsan na walang bayad, lahat may mga dahil mabuti kang empleyado. Correct. Pero yung one time, halimbawa, na nagnakaw ka ng, let's say, ink ng printer, inuwi mo sa bahay, yung ink ng printer. One time lang yun. Hindi ka nakalimutan ng HR nyo, hindi nakalimutan ng superior mo, hindi nakalimutan ng pinaka-head ninyo, at posibleng sinuspend ka, ang malala, posibleng masasante ka, ma-terminate. So, syempre, ikaw iiyak ka na parang, ano ba naman yung ginawa ko? Isang maliit na pagkakamali. Lahat na ng mabubuting nagawa ko para sa kumpanyan ko, nabura. Diba? Unfortunately, malungkot partner. Na katotohanan yun, actually. Yung mga ganyang klase ng eksena. Yung tipong, kunyari, sa isang buwan, pumasok ka, sobrang aga-aga mo, kunyari, time in mo, halimbawa, alas 7 o kaya 6:30 pa lang nasa office ka na palagi, 'di ba? Yung ganun yung routine mo. Tapos na traffic ka, kunyari nagkaroon ng aberya sa pagko-commute o nagkaroon ng aberya pagpunta sa office. Tapos merong 2 araw na na-late ka o kaya 3 araw na na-late ka. 'Di ba? Na-late ka ng 30 minutes. Halimbawa, kung ang time in mo 7, pumasok ka doon, may record ka ng 7:30. Hindi ba kitang-kita yung 7:30 mo?
kumpara doon sa ipinasok mo ng 6:30 ng mas marami. Di ba? At doon sa Tama. dalawang 7:30 na late Naaling mo, ka. o tatlong beses na late mo na 7:30, may memo ka. Di ba? Iko-call yung attention mo. I-reprimand ka. Correct. I-reprimand Oo, ka. di ba? Ganun din. Compared doon sa Alam mga mo, araw Kabisyo, na maaga, tapos nag-overtime ka pa. di ba? Tama. Nang walang bayad, Tama, hindi di ba? pinansin. Mga ganun. Correct. Sample lang naman. Oo. Totoo. So, ibig sabihin, ang sinasabi lang namin, to make you feel better, na normal na ganun talaga. Diba? So now, because alam mong ganun talaga, ikaw na ang mag-adjust kung paano mo i-handle yung ganyang klaseng situation. Pwede mo na ngayong i-apply yung art of dermatology. Diba? It is an art. Ang pagdededma is an art. Pinag-aaralan yan, pinapractice yan, yung ganun. Kasi, alam mo, kahit naman magpa-press-con ka, this I learned kasi ewan ko ba, partner, ako yung tipong malapit sa issue at malapit sa chismis. So, ang natutunan ko dito, Kabisyo, is that kahit naman magpa-press-con ka kahit naman mag-ain ka through a forum, i-FB live mo yung nararamdaman mo, yung mga tao na meron ng negative impression of you, their negative impression of you will not change. Hindi na yan magbabago. 'Di ba? Pwedeng medyo mag-bend kung malawak yung pangunawa niya, pero ma-retain sa utak niya na hindi, may issue to, masama ugali niyan, may ganun na siya At hindi mo makokontrol yung isip ng bawat isa. Hindi mo siya kasi gawin mo yung girl, mauubusan ka ng oras. Wala ka ng time na gawin ang lahat ng mga mas importanteng bagay. Correct, 'di ba? Kaya nga dapat although alam ko mahirap, but you should practice the art of not minding what other people think of you. Kasi kung lagi mong iisipin, shocks, ano kayo iisipin niya sa akin? Ano kayo iisipin nito sa akin? Masama kayong alam mo yung kapag ganun, mapapagod ka mapapagod ka kakaisip, mapapagod ka din kaka-explain sa mga tao. 'Di ba? So ngayon, yun na lang ang dapat mong gawin. Understand that people are normally like that. 'Di ba? Perfect example yung ginawa namin na sa isang company, 'di ba? Ang matatandaan lang nila sa 30 days na or sa 20 days na present ka at maaga, matatandaan lang nila yung 3 beses na na-late ka, 'di ba? Kakausapin ka pa, closed door meeting, 'di ba? Sa 20 years in service mo, ang matatandaan nila yung isang beses na kumuha ka ng ink ng printer, 'di ba? Ganun talaga Pero it's how you will handle it Alam mo, unfair talaga yung mundo. Correct. Sa totoo lang, there was never fairness sa maraming aspeto, pero nasa sa atin kung paano tayo mag-a-adjust. Tayo na yung mag-a-adjust. Ako, alam mo, take it from someone, take it from me, Kabisyo, na ang dami ng pinagdaanan in terms of issues. Ang dami ko ng ganyan. Nung una, apektado ako sa sasabihin ng mga ibang tao. Pero later on, I realized, ako dito yung tao, ang talo, kung sa bawat sasabihin ng bawat tao na negative about me, yung maapektuhan. Hindi ko naman mababago kung anong iniisip nila tungkol sa akin 'Di ba? So bakit pa ako magbabother? Ang importante is, alam ko sa sarili ko kung meron man akong pagkakamali na pinagsisisihan ko yon, or alam ko sa sarili ko kung wala akong pagkakamali na wala naman pala akong ginawang mali. So, why bother about the chismis of other people? Anyways, 'di ba? It's always at the end of the day and at the end of your life, it's not about you and all those bashers. It's not about you and all of those your chismosas. At the end of the day and at the end of your life, it's all about you at ang Diyos mo, 'di ba? Na nakakaalam at nakikita ang lahat ng tunay na galaw mo, 'di ba? Totoo 'yun. Kung sobrang past na yung nangyari sa iyo na diyan sa tindahan na nagwala ka and all, baon mo na din. Minsan talaga may mga ganun may mga taong bigla-bigla na lang pipitik, ipapaalala sa iyo yung mali mong ginawa. Hayaan mo na talaga. The art of dermatology, Kabisyo. Yan yung Correct. kailangan Siguro mo maliban talagang because yes, pag-aralan mo yung art of dermatology and maliban dyan, yung matuto tayong tumanggap ng mga bagay-bagay, acceptance, dapat alam mo din yung salitang yan at alam mo kung paano mo i-apply sa
sa pang-araw-araw mong pamumuhay, yung pagtanggap na mga tao ganyan talaga, 'di ba? Yung pagtanggap sa sitwasyon na hindi mo na mababago. Minsan ganoon, hindi pa natin matanggap yung sitwasyon kaya nahihirapan tayo po eh. 'Di ba? Kasi pinipilit pa natin na may magagawa pa tayo, may magagawa pa tayo, pero kung tutuusin, wala Tama. na Wala talaga, 'di ba? So, Wala tanggapin na, mo na nangyari lang. na eh. Correct, pagtanggap sa katotohanan. Mas madali ka kasi makaka-move on sa isang bagay kapag natanggap mo na 'yon, 'di Correct. ba? Tanggap mo na nag-break kayo, Yes, I agree. tanggap Tama. tanggap mo na 'di ba na kunyari namatay yung aso mo, mga gano'n. Pag natanggap mo pag natanggap mo ang isang bagay, mas madali kang makaka-move forward. Mas madali kang makaka-move on. Correct. At ito na lang din yung isipin mo. 'Di ba habang lumilipas ang panahon, people tend to forget. Isipin mo na lang, ako ang dami kong Yes. scandal na napanood. Napanood mo din, partner. Ah. 'Di ba? 'Di ba? Hindi, kumbaga ang daming skandalo na dumaan sa timeline natin, na dumaan sa mga cellphones natin. Pero lahat naman yun nakalimutan din natin unless talagang pipilitin natin balikan o kaya i-remind sa atin o ibalik sa atin ng ibang tao saka lang natin maalala. Pero kung tutusin, nakalimutan na naman natin yun kasi nga ang bilis ng takbo ng mundo eh. 'Di ba? Buti na nga lang Yes. fast-paced ang buhay ng tao ngayon. So ang daming natatabunan ng mga bad issues. Halimbawa na lang sa mga politicians, ang daming mga politicians na gumawa rin ng skandalo pero nakalimutan ng tao at nakabalik sa pang maayos na posisyon. Sa pwesto. 'Di ba? Yung Correct. sa pwesto, Totoo. 'di ba? Tapos halimbawa, may mga skandalo yung artista o ilang mga celebrities na napanood natin dumaan din sa mga cellphones natin. Pero wag ka nakalimutan din ng tao at ngayon isang brand ambassador, ang daming projects. Correct. Di ba? Tama. So, yun ang isipin mo, So, people alam mo, tend to forget. Makakalimutan din yan Correct. ng mga tao unless i-remind sa'yo. Unless makalkal Ibig ulit sabihin, nila yan. Correct. Ibig sabihin, kabisyo, chill ka lang. Tsaka, tsaka isipin mo din, kabisyo, na ayaw mo nun, ikaw ang bida sa buhay nila. O, di artistang-artista ka nun, friend. Di ba? Bidang-bida ka sa buhay nila. O, ang lakas maka-artista nun, di ba? Affected sila sa life mo. O, ang lakas maka-artista nun. Tsaka alam mo, ang kagandahan din kapag ka na-involve ka sa isang skandalo o na-involve ka sa isang issue, this I learned in life, partner. You become more compassionate. Nagiging mas yung pagdama mo mas lumalalim. Hindi ka na basta-bastang naniniwala sa mga issues ng ibang tao kasi ikaw mismo alam mo na posibleng hindi ito totoo. 'Di ba? Halimbawa, partner, recently meron ako nabalitaan na let's say drug dealer na na nahulihan ng shabu, yung mga ganung eksena. Alam mo, sa totoo lang, partner, pag nakakarinig ako ng mga ganyang mga issues, dahil sa mga nangyari sa akin, hindi na ako basta-basta naniniwala. Kasi hindi mo naman alam yung tunay na kwento eh. Diba? Sure ka ba na talagang siya yung drug dealer? Baka naman, siya lang yung maliit na tao na ginawang scapegoat, na ginawang palusot, para lang may maibalita. 'Di ba? Gets mo yung partner. Parang Yes. kapag ka kasi na-involve ka sa certain kind of issues, you become more compassionate about other people. Iniisip, bago mo paniwalaan, kapag may nangyari sa kanilang hindi maganda, or let's say, magkaroon sila ng skandalo, magkaroon sila ng issue, bago mo paniwalaan yung issue na yun, iniisip mo muna, totoo kaya ito? 'Di ba? Yun sa tingin ko ang kagandahan ng nai-involve ka sa isang issue eh. Nagkakaroon ka ng puso eventually not to judge people immediately. Na maiisip mo kagad, hindi eh. Merong kwento behind it, may dahilan kung bakit nangyari yun. So doon mo na lang isipin yun. Sana na-pick up mo yun, yung becoming more compassionate. Now that you've experienced that, yung iskandalo mo sa labas ng tindahan, hindi mo naman in-elaborate kung ano talaga nangyari, di ba? Pero sana yun ang itinuro sa'yo no, na maging maging feeler, 'di ba? Maging madamdamin, ayan, para sa ibang tao and not quick to judge. Lahat ng nangyayari sa buhay natin comes as blessings and as lessons, 'di ba? And this time, ito ay dumating bilang isang lesson para sa iyo.
O, di ba? Eh, di Totoo. walang talo, eh, di win-win situation pa din. Ganyan. O. Correct. Isa pang dapat Ganon. mong siguro isipin araw-araw, normal talaga eh. Yung pagtanggap sa katotohanan, normal talaga na maraming naninira sa paligid, maraming mga chismosa, maraming mga inggitera. 'Di ba? Pilit kang ibababa, pilit kang sisirain. So tanggapin mo 'yon. Hindi mo kayang paliwanagan lahat ng chismosa sa tamang ginagawa mo. Ang mga chismosa talaga, yung Oo, mga hindi. inggitera, puro mali yung makikita sa iyo. 'Di ba kahit 'di ba Correct. magpakita ka ng kabutihan na hindi nila titingnan yan eh. Titingnan nila lahat ng maling ginawa mo. So tanggapin mo yung katotohanan yan. Yes. Totoo yan. May joke ako, People will partner. always... May joke ako. Ayusin mo yung joke Anong mo, ha? cheese Ano? ang hindi nauubos? Cheese na hindi binuksan. Ang corny nung sagot. O sige, ano? Ano ang cheese na hindi nauubos? Ano? Eh di, chismosa! Okay, thanks, bye. Bye-bye na, bye-bye na. Ay, ayaw natin ni Boy Pindot. Umexit. Hindi kinaya. Maluwian. Uy, pero in fairness, there is truth to that. Diba? Kasi yun Ano ang gusto ko cheese na sabihin hindi doon, wag mong naubos kasi pilitin. chismosa. Oo. Oo, hindi sila mawawala sa mundong ito eh. Hindi sila nauubos, dumadami nga sila ng dumadami eh. So habang dumadami sila ng dumadami, hindi mo sila kayang paliwanagan bawat isa na ito yung tama mong Correct. ginagawa at hindi ka nagkakamali, di ba? Kasi nga, pag Hindi ginawa pa mo yan, tapos, mapapagod nag-joke kasi ka. si Chuper. Nag-joke si Chuper, tapos feeling namin ni Boy Pindot wale, tapos in-exit niya, pero kumari lang. Natartesa ako, kala niya ending na. Hindi, pero tama ka dyan, partner. Ha? Ang chismosa, hindi naman nagbubuntis, pero dumadami. Nagpapaanak sila. Alam mo yun, parang nanganganak sila, pero hindi naman sila buntis. Ganon ka nakakalurky ang mga chismosa. Kaya Pero, tanggapin mo, yun, lapin mo na so, yung isang katotohanan ng buhay yan. Madaming bashers, maraming negative thinkers, maraming mga chismosa, maraming mga inggitera sa paligid, and wala kang kakayahan na i-please silang lahat. Kung pipilitin mo, mamamatay ka na maaga dahil mas stress ka sa kanila. Tama. Isipin mo yun, ang malas, namatay ka pa ng maaga, di ba? Eh, sayang ang buhay, iksi-iksi ng buhay. Sabi ng tambalanista natin from America, sabi niya, yan correct. Most of the time, small news are used for diversion from actual, real, big scandals. O, di ba? Totoo yan. Minsan, kaya alam mo, partner, kawawa yung mga, para sa akin kawawa yung mga maliliit na tao, yung mga pusher, yung mga ganyan. Tapos yun lang yung nababalita. Pero yung mismong supplier, yung malaking tao, hindi siya nababalita. Diba? Yung talagang pinaka-source, kung sino talaga ang behind, hindi nababalita. Pero mababalitaan yung maliliit na tao na nagkita sa ganito, iba-bypass yung ganyan, diba? Pero yung malaking, kung meron man hindi ko sinasabing meron. So bato-bato sa langit. Kung tinamaan ka at nagalit ka, alam na this, di ba? Pero yung mismong politician involved, kung meron man, hindi naman magsusurface eh. Di ba? Ang magsusurface lang yung mga maliliit na pusher, yung mga nasa kalye, yung mga tambay, yung mga walang laban. Unfortunately, that happens. Totoo yan. Correct. Naku, meron ng pulang ilaw sa noo mo, partner. Ay naku, naging dalawa na siya. Bato-bato sa langit. Sabi ko, partner, bato-bato sa langit. Oh, ang tamaan, good luck, di ba? Sabi na isa nating tambalanista, si Amalia Tomo. Share ko lang po. We can never manage what other people think of us. We can just manage ourselves. Thank them na lang na may nilaan silang space sa utak nila about you. Imagine sa dami ng pwede nilang problemahin, nagtabi na sila ng space para sa'yo. O, di ba? Yun yung sabi natin kanina, partner, ang lakas maka-artista. O, di ba? Imagine sa buhay nila na problemahin nila yung panahon, no? Correct! Diba? Ang lakas maka-artista noon. Tama ka dyan, friend. Ayan. Ang dami nagsabi. Si Ralph, correct. Sabi ni Sharon Sarmiento, correct. Ayan. Sabi ni Connie Clemente, parang pandemic yung mga chismosa. Oo, kumalat na talaga.
Ay, nako. Uy, nakita niyo po yan, mga kabisyo. It's a reminder that on later pala, di ba? Later at 4:30 p.m., Tambalets on True ID Philippines Facebook page. Ayan. Yun. So, mamaya punta kayo doon. Magkakabanding-bandingan. Correct. Masayang kwentuhan ito, panigurado. Kasama na naman ang inyong paboritong tambalang Nicole Yala at Chris Chuper again, alas 4:30 ng hapon mamaya po sa True ID Philippines sa Facebook page. At ng mga nakarang araw, may nakatanggap ng mga regalo, di ba? Malay mo mamaya, di ba? So, sino kaya ang maswerteng tatanggap nun? This is our 4th Friday with them, tama ba? Tama, no? Yes. Pang-apat. Tingnan mo yan. Pang-apat. Ang bilis ng takbo ng araw. Pang-apat na Friday na namin, parang feeling ko, kauumpisa lang namin sa True ID. O, di ba? Ang bilis ng takbo ng araw. Yan yung sinasabi ni partner eh. It's a fast-paced world. Napakabilis. 'Di ba? So yung mga issues na ganyan, eventually people will forget and then they will have to mind their own lives kasi marami silang mga sariling isipin, 'di ba? Eventually tatanggalin na nila yung space sa utak nila at sa puso nila na para sa iyo kasi may mga sarili na rin silang mga obligasyon sa buhay. O 'di ba? So again, mga tambaletista, mamayang 4:30 in the PM, magsama-sama po tayo sa True ID Philippines Facebook page. And may I promote, sinan po, Boy P, ayan, may I promote, mamaya din pong alas 6 ng gabi, 6 to 7:30 PM sa Facebook page ng Go Negosyo. Ayan. Mamimigay din po kami dyan ng papremyo. Ayan. So, magsama-sama tayo. May matututunan ka na. Mamimigay din po kami ng papremyo. So, ang ating mga guest na mga makakapiling ay si Dr. Vicky Bello, si Richard Yap, and si Tessa Prieto Valdez. Ayan. So, magkita-kita po tayo. Ang ganda nung nasa pang-apat. Oh, di ba? 2015 pa kasi yung photo na yan, 5 years ago. Yung labas yung balikat. Oo, partner. Kasi ang tawag dyan, great editing. And 5 years ago photo, mas bata pa talaga ako dyan. Yan. So magkakasama-sama po tayo. Mamaya pong alas 6 sa Facebook page naman po ng Go Negosyo. Kaya antabayanan niyo po yan. Meron na kayong matututunan, posible pang manalo kayo ng papremyo. Diba? Ganyan na ang mga hosting ngayon, partner. Online na talaga. Correct. Nakakaloka ang new normal. Tama, puro webinar, puro online na, di ba? Ito nga talagang sobrang sinamantala ng mga Pilipino yung opportunity online, di ba? Na parang diba, sa ibang bansa nga daw ngayong pandemic, di ba? Sila talaga paano yung yung mga quotation nila? Ewan ko kung nabasa mo 'yon. We can surpass this. Mga ganon. Yun yung mga mga nangingibabaw sa ibang bansa. Dito sa Pilipinas ang nangingibabaw. Okay sis, ito na yung benta ko today. Meron akong carbonara, may red velvet. Ay, oo nga, tama. Naano kaya na. Wait lang. Babasahin ko yan. Tama ka. Oo nga, parang meron akong ubi pandesal. PM ski. Biglang lahat ng tao. Ito, nakita ko na. Fighting. Yun yung title ng caption. Fighting. China. Ang sabi ng China, we resolve the virus. Ang sabi ng USA, we will die. Ang sabi ng Italy, we cannot survive. Ang sabi ng England, the end is near. Ang sabi ng Philippines, hello mga sis, onan po tayo, egg pie, banana cake, kimchi, chicharong bulaklak, embutido, barbecue, lomi, marinated chicken, siomai, mushroom chips, Yakult, lampiong sariwa, face mask, mami, pares, baboy, 160 per kilo, bagong katay, pabili, pasabay. PM is the key. Totoo ka dyan. True. Sinamantala talaga natin yung pagkakataon mag-adjust. Correct. Pamay ng Yakult. Tama, di ba? Iba ang Pilipino mag-adjust sa sitwasyon, di ba? Yung mga iba nagpo-protesta, yung mga iba nagagalit. O, di ba? Tingnan mo tayo na lang, partner. Aki na lang, partner. Biglang nag-seafoods, di ba? Biglang nagbenta ng suka. Biglang nagbenta ng bigas. Di ba? Kasi nga,
iba mag-adjust ng mga Pilipino. Ganun talaga yun. Nakakatawa yan, partner. Kaya nga, naalala ko yan, partner, kasi nabasa ko din kagabi. Sabi ko, grabe, sobrang legit, sobrang totoo. Grabe, sobrang totoo talaga. Anyways, ganun talaga, nag-a-adjust tayo to the times, pero don't you worry, whatever our situation is, it will change. So kung hindi masyado maganda yung nangyayari sa'yo, huwag kang mag-alala kasi magbabago yan. Kung maganda yung nangyayari sa'yo, namnamin mo kasi magbabago din yan. Tama. O Kaya siya, chill ka lang, na Kabisyo. natin. Salamat. Ang bawat araw na binibigay chill ka sa'yo ni lang. Lord. Para tsaka magpasalamat ka para maging masaya ang araw mo. Ang dami mong biyayang Tama. natatanggap. Hindi lang natin napapansin minsan. Correct. Isang malaking check ng pink na ballpen. Gotta go mga kabisyo. Maraming salamat through ID Philippines Facebook page mamayang 4:30. Uy, partner, batiin ko lang din na belated happy birthday ng ating masugid na tambalanista na si Dexter Binuya Espiritu. Ayan, na bata pa lang nakikinig na sa atin hanggang ngayon. I think working na siya, nakikinig pa rin sa atin. Happiest birthday sa'yo. Bye-bye na. Hanggang sa muli mga kaibigan. See you on Monday. Bye-bye. Happy Later weekend. din. Ingat. Tambalets. Kita-kits mamaya mga 4:30. tambaletista. True ID. See you later. See ya! See you, partner! Bye, partner! Kumain ka na! Bye! Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Kabisyo, kung napasaya ka at na-lurky ka sa aming video, i-click mo na ang subscribe button at notification bell. Para ma-notify ka every time na may bago kaming video.